Marcos Highway. Mga kambog, gusto ko na umuwi. Kakapagod. Sobrang init na. Hanggang alas 8 na. Yung iba, mga pauwi na sila. Siguro maaga silang pumunta dito. Yan o, nakakasalubong natin. Pero tayo mga kambog, papunta pa lang. Sila pabalik na. Init. Mga kambog, sama na ako kanila. Marcos! Hilahin mo ko. Wow! Kambog, laki ng gulong nun. Pagod. Agal. Mga kambog, mukhang malapit na tayo sa Marcos Highway na sabi nila.
helmet mo. Ito, ang alam ko, parang Kahambog! Mga kahambog! Pagod na ako sa braksing hambog ko. Marcos. Tingnan mo ang bugod. Laki ng gulong. Kambog, dito na tayo. Yung bahay ni, ewan ko kaninong bayan. Pero pupunta tayo doon. Kasi dami nagpapapicture doon, Kambog. Tara! Kambog, dito na tayo. Ayan. Ayun na, Kambog, kaninong bayan. Ayun o. Oh, ang ganda. Wow. Yan, dami tao. Picture tayo, Kambog. Kain mga sana. Yan o. Let. Yes. Kambog, pauwi na ako. Nothing now, it's all gonna be good. So